guys! Welcome back to my YouTube channel. Maraming salamat po sa lahat ng mga tumatangkilik sa aking YouTube channel. Thank you so much po guys. Sa hindi pa po nakabisita sa aking YouTube channel, please visit my YouTube channel. Like and subscribe, comment na din para mabalikan ko kayo. Maraming salamat. Ngayon po guys, isa-shoutout ko muna ang aking mga member of the house. Na sila ni Shuson, Roel San Andres, Sis May TV, Miss Nene sa Italia, Pamilya Espinosa PH, si Sis Jean Laride, Mami Vea and Pets, Ekodeko 22 Vlogs, si Gandang Sofia sa Vlogs, si Mikay ni Kikay, si Bisaya Kuday, at saka si Hangar Girl. At sa akin pong mga ka-team support, mega shoutout po. At saka sa aking YT in Befrainer, Blood Nation, mega shoutout po guys sa inyong lahat. Ngayon po guys, ang gagawin natin is mukbang ng leftover food. Mga tira-tira pong pagkain ito guys, 2 days na tira-tirang pagkain, niluto ko ulit. At ito po ang imumukbang ko ngayon. Tira-tirang pagkain, leftover foods, and tirang kanin na rin. Tirang kanin, ginawa kong sinangag. Kaya, guys, samahan nyo ako. Kain tayo. Ayan po ang ating po. Meron po tayong parang atsara na rin sa atin. Radish po ito. At meron po tayong sausawan, kamatis at sibuyas, sa toyo at suka. Kaya, itadakimasu. Sarap. Ang ating sausawan sa harap. Masarap po siya. Sarap. Manghang siya guys, kumakapit sa lalamunan.
Tigas. Sarap. Maanghang ang sausawan. Masarap kasi ang sausawan pag maanghang. Tapos ito din maasim. Sinausaw pas anghang. Sayang naman siya guys kung itapon ko. Ganito lagi kong ginagawa. Tirang kanin, tirang ulam. Pero pag di ko makalimutan, kakainin ko ngayong araw na ito. Pero pag nakalimutan, 2 araw, i-check ko na po. Tapos ganito na po ginagawa ko. Sayang kasi. Di pa ako nahihiya guys. Kumakain po ako ng tira-tira. Dito lang to sa bahay. Tirang kanin nilalagay ko sa Tupperware. Pangalawang araw, gawin ko ng sinangag. Or ito, garlic rice po ito. Sinangag. Ako lang kasi kumakain dito ng tira-tira. Yang ginagawa ko, iniipon ko, 2 days na, ginagawa, niluluto ko lang. Ako lang naman din kakain. Kaya okay lang. Habang maaari, wag po tayong sayang ng pagkain dahil kahit papano mas maswerte tayo, meron tayong pagkain. Compare sa iba na nagugutom sila, nagsisikap naman, pero kung ano lang talagang naabot nila, yun na lang talaga kinakain nila. Kaya tayo, wag tayong tapon ng pagkain.
Pwera lang doon sa mga tao talagang hindi kumakain ng leftover. Ako kumakain ako talaga. Dito lang naman to sa bahay na leftover. Sarap. Ay, ang dami, ano po siya guys, ang garlic and salt powder. Kaya sarap. Sarap. Sa totoo lang. Harap. Pero hindi ko pa talaga maubos to. Ang dami pala. Kaya guys, ubos na po ang aking kanin, kaya busog na rin po ako. Kaya hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa mga
nanonood ulit at sana po sa mga hindi pa po nakasubscribe, please like and subscribe my YouTube channel. Maraming salamat po guys. Bye!